Sa video na ito ay babalik tayo sa nakaraan. Noong panahong hindi pa ako full-time sa trabahong to. Panahong nagsisimula pa lang dumami yung mga videographers na gumagamit ng Sony cameras. Pero ako medyo late. Wala kasi akong pambili ng Sony and at that time, Canon pa rin ang gamit ko. Wala nga akong alam kung ano yung mga picture profiles eh. Wala rin akong idea tungkol sa 120 frames per second. Kasi sa kamerang gamit ko, pinakamataas na kaya niyang i-record ay 30 frames per second lang para sa 1080p video. Ito ang kauna-unahang full frame camera na nagamit ko, ang Canon 6D Mark I. Hi, ako nga pala si Max Sinisa, isa akong full-time graphic artist at libangan ko lang ang mag-video sa panahong ito. Let's rewind a bit. Gusto ko lang mag-share ng mga kwento sa video na to. This video was taken November 4, 2018. Medyo matagal na, no? At that time, baka 19 years old pa lang ata ako eh. Teka, ba't may tumatawa sa background? Anyway, ang sinushoot namin dito ay eksena para sa intro. Split screen ng couple for the preparation para sa road trip na gagawin nila. At yun ang peg namin. Papakita ko na dito nga pala sa itaas yung mga nagawa na namin. Ganito. This video is actually a rip-off of a film made by someone I really look up to. Si Jason Magbanwa. Yung video niya para kay Drew and Iya. I know you know that. Yun yung inspiration ko that time. Gaya-gaya rin talaga ako nun. Well, sino bang hindi, di ba? At saka request din naman ng client. Okay, sige. Ready? 3, 2, 1, go! Okay. 3, 2, 1, go! Anyway, sa panahong ito, ang pagbibideo ko ay simpleng sideline lang. Wala akong ka-idea kung gaano kalaki ang magiging role nito sa future ko. Masyado lang akong excited na madagdagan yung portfolio ko. Yun lang yung nasa isip ko. Gusto ko makagawa ng magandang video na pwedeng magpasok sa akin ng mas marami pang mga clients in the future. Last take. Para... Last take kasama ako. Noong nagsisimula pa lang ako sa videography, dumaan ako dun sa paggamit ng handycam bago ako pumunta sa DSLR, which is yung Canon 60D. Pero hindi na muna yun yung pag-uusapan natin kasi dito tayo magsisimula sa kauna-unahan kong full frame camera, ang Canon 6D. November 2017 nung una kong mabili itong kauna-unahang full frame camera ko. Mark I lang siya kasi I think wala pa atang Mark II nung panahon yun, at kung meron mang Mark II na, maybe sigurado hindi ko yun afford. Kaya ako siya binili is isa rin akong photographer. Hindi pa ako masyadong nagvi-video talaga. Mas priority ko ang photo, kaya ang binili ko talaga nun itong Canon 6D kasi hybrid siya eh. Pwede siyang photo, pwede siyang video, at saka popular talaga siya. Maraming shooter na ito yung ginagamit kasi mas mura siya kumpara dun sa mas sikat sa kanya na 5D. 5D Mark III at that time talagang sobrang boom na boom. Isa rin yung sa pangarap kong camera pero hindi ko talaga siya afford. Masyado na siyang mahal. Over na siya sa budget ko. May option naman ako na mag 5D Mark II pero mas pinili ko tong 6D at brand new ko siya binili. Pagdating ng 2018, napansin ko na parang lahat na yata ng kakilala ko unti-unti na nag-shift papunta sa Sony. Laging may bulong-bulungan or naririnig ko na ang ganda daw talaga ng Sony. And wala akong alam tungkol doon. Basta ang alam ko lang mas maganda ang Canon kasi kita ko sa shots ko makulay na buhay na talaga yung kulay. And at that time di naman ako marunong mag-color grade. Kung ano yung makita ko sa camera ko, yun na rin yung i-edit ko at yun na rin yung i-export ko. And minsan nga pag gusto kong kulayan siya, yung buong inedit kong video ipapasok ko sa Lightroom, tapos sa Lightroom papatungan ko ng preset siya sa ibabaw. And tsaka ako i-export another export. That's because photographer ako at sa Lightroom lang talaga ako marunong magkulay. Hindi ko naman alam na pwede pa pala siyang kulayan sa Adobe Premiere, which is yun naman yung ginagamit ko sa pag-i-edit ng video. Anyway, balikan natin yung about sa color grading mamaya. Hindi ako open sa 120 frames per second and hindi ko pa yun masyadong alam. Ang setup ko palagi sa Canon 6D
is naka 30 frames per second para naka 1080p ako. If kailangan ko naman siyang gawing slow-mo, ililipat ko siya sa 720p para magawa ko yung 60 frames per second. Tapos sa editing, if-fit to frame ko na lamang yung 720 na clip dun sa 1080p ko na ini-edit. Natural lang sa akin yun, wala naman akong reklamo dun. Kasi hindi ko pa naman talaga na-experience na malaking bagay pala talaga na at least meron kang 60 frames per second tapos 1080p pa. Habang ganito yung workflow ko, ang Sony unti-unti na silang naglalabas ng mga mirrorless camera tulad nung A65 nung 2016 na at that time hindi ko pa naman siya kilala. Medyo late talaga akong makilala siya. Tapos yung A7 III nung 2018, ang lakas ng hype, mirrorless na lahat ang ginagamit nila. Tapos ang liit pa at ang gaan compare dito sa ginagamit ko na DSLR. Nung dumating yung time na naging freelance videographer na ako, lahat ng mga nakakasama ko, iba't ibang shooters, lahat na sila puro Sony yung gamit. Ako na lang yung naka-Canon 6D. Ang gamit talaga nila A6500 na talagang pinaka-popular noon. Crop sensor siya pero the best daw sa video. Madalas ako nagkakaproblema sa mga editor kasi hindi daw pantay yung kulay. Yung mga kasama ko na Sony yung gamit, ako naman naka-Canon, nahihirapan silang kulayan yung video. Kasi yung sa akin, straight out of the camera, may kulay na mataas yung contrast, sabog pa minsan ng exposure. Yun yung nagpa-decide sa akin, sige magso-Sony na rin ako. So ginawa ko, bumili ako ng A6500. Pero ang problema, Canon yung mga lens na gamit ko. Wala akong kahit anong lens na mag-fit sa Sony. So ang option ko, bumili ako ng Viltrox adapter para magamit ko rin yung mga Canon lens ko. Kaso ang problema doon, hindi accurate yung focus. Medyo mabagal at saka mas okay daw talaga kapag native lens yung gamit ko. Yung pang Sony talaga na lens. Kahit third party, basta hindi ako gagamit ng adapter. Dito rin ako nagsimulang mahasa sa manual focus. Kasi no choice ako eh. Hindi ko masyadong magamit yung autofocus kapag ginagamit ko yung adapter. Nung una kong magamit itong Sony, sobrang nadismaya talaga ako. Parang feeling ko dapat hindi ko ginawa yon, dapat hindi ako nag-Sony. Kasi ang pangit talaga ng kulay. Hindi ko nagustuhan kasi nasanay ako dun sa Canon na straight out of the camera, may kulay na agad, maayos na. Dahil nga hindi ako marunong mag-edit ng kulay, hindi ko alam na may LUT pala na tinatawag na pwede kong gamitin. And wala rin naman nagtuturo sa akin na pwede pala yon. Basta all in all, hindi ko alam na pwede pala siyang kulayan. Wala akong alam sa color grading. Common to sa mga Canon user na nasanay sa color science, samantalang si Sony medyo flat kung titignan mo yung clip nila na walang grading. At itong behind the scene na napapanood nyo ay sinut gamit yung A65 ko. Yes, nabili ko na yung A65 ko, pero ayaw ko siyang gamitin. Mas gusto ko gamitin tong Canon. Natrinay ko na lang na gawing behind the scene camera itong A65 at mas gusto ko talaga itong Canon. Kasi napapangitan ako sa Sony. Overtake daw kayo, overtake. Overtake daw kayo sa amin. Overtake, sabihin mo. Hindi ata naririnig. Una daw kayo, una. Overtake kayo. Tigil. Ay siya, delikado. Delikado. Pabalik. Ito naman yung pangalawang problema na na-experience ko nung lumipat ako sa Sony. Lahat ng lens ko ay Canon. So unti-unti ko nang binenta yung mga lens ko ng Canon and then unti-unti ko na rin silang pinalitan ng mga Sony o kaya yung Sigma at saka yung Tamron. Kasi mas mura sila kumpara sa mga Sony lenses. At ang binibili kong mga lens is pang full frame. Kahit crop sensor ako sa A65, ang mga lens na gusto kong gamitin is mga pang full frame. Kasi I know in the future, pag nag-upgrade ako ng body ng camera ko, at puro mga crop lens yung gamit ko, for sure pati buong lineup ng lens ko, kailangan kong palitan lahat. Kaya full frame lens yung ginagamit ko kahit crop sensor ako para pagdating ng araw na mag-a-upgrade na ako, yung body na lang ang i-upgrade ko, hindi nakasama yung lens. Kasi nangyari na yun sa akin nung nagsushoot ako gamit yung 60D at that time. Ang mga lens ko is crop and then nung mag-upgrade na ako sa full frame, yung mga crop lenses ko kailangan ko ring palitan. Kaya nung lumipat na ako sa Sony, sabi ko hindi na ako bibili ng crop lens. Ito naman yung mga realization ko after kong makasanayan na rin yung Sony.
talagang siya na yung naghari sa mga filmmaking. Game changer yung IBIS na pag naghahandled ako, mas smooth. Tapos nag-o-offer pa sila ng 4K. Na doon ko din na-realize na importante rin pala ang 4K. Ngayon dahil nakakapag-shoot na ako ng 60 up to 120 up to 240 pa nga yung 30 frames per second medyo naliliitan na ako. Pero ginagamit pa rin namin yung 30 frames per second kapag reception na. Kapag nakompleto na namin yung mga pang SDE para mas maliit yung file. Roll lang sa paligid. Kunwari naliligaw na. Game. Tapos yung mga slow motion, hindi ko na-explore yun dati. Pero nung matuto akong gumamit ng LUT, natuwa ako. Natuto rin akong mag-color grade. Mas lalo kong na-appreciate yung flexibility ng Sony mula noon. And yung video nga pala na sinut ko na to, nilagyan ko na rin ng LUT. At that time, medyo may alam na rin ako kahit papano. Medyo baguhan pa rin nga lang. Ngayon daw medyo bumabalik daw yung Canon. Nagre-release sila ng mga high-end na camera na pwede daw sa video. Kaso ang problema, yung mga katulad ko na nasa Sony na, hindi kami basta-basta makakabalik na sa Canon. Kahit gaano pa siguro ka-advance yung i-release ng Canon, mahihirapan na talaga kaming lahat. Kasi lahat ng lineup ng mga lens namin, kailangan namin palitan pabalik sa Canon pag nangyari yon. And so far ako as Sony user, wala naman akong nakikitang problem sa kamerang gamit ko para maisipan kong bumalik ulit sa ibang brand. No offense sa Canon, good pa rin siya sa photo. Hindi ko lang talaga kayang bumalik. Yeah. Okay, 1, 2, 3, and go. By the way, nilagay ko na rin nga pala sa side yung final output ng mga sinushoot ko dito. Wala nga lang music kasi baka magkaroon ng copyright issues. So yun lang yung laman ng video na to. Gusto ko lang talaga makipagkwentuhan at mag-share ng experience. And I hope maraming makarelate. And yung mga nakaka-relate with same experience, huwag niyong kakalimutang inumin yung maintenance nyo ha. And again, maraming salamat sa panonood. Happy shooting!